31 anyos na magsasaka naman arestado po sa Caba, La Union. Para naman sa detalye ng balitang yan, bakit kaya naaresto? Alamin po natin sa balita ni Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Arestado ang isang magsasaka na kabilang sa top 10 regional most wanted persons sa Region 1 sa isinagawang operasyon ng mga otoridad sa Barangay Poblacion Sur, Caba, La Union nitong umaga ng Hunyo 15. Kinilala ang suspect bilang isang 31 anyos na may asawa at residente ng Barangay Liquica, Caba, La Union. Naaresto ang suspect sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong homicide sa ilalim ng Article 249 ng Revised Penal Code. Ayon sa ulat, may piyansa itong nagkakahalaga ng 120,000 pesos para sa pansamantalang kalayaan ng akusado. Isinagawang operasyon sa pamamagitan ng pinagsahim na pwersa ng Caba Municipal Police Station bilang lead unit, katuwang ang Provincial Intelligence Unit at Provincial Investigation and Detective Management Unit ng La Union Police Provincial Office. Matapos ang pagkakaaresto, dinala ang suspect sa Caba Municipal Police Station para sa tamang dokumentasyon at disposisyon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM.